Hello guys, so welcome to our YouTube channel. So this time, lumabas kami ni Mrs. para i-met yung aming client. Tapos na kami mag-deliver ng aming products. So since the meeting place is here, Shakey's, and so we also decided na dito kami mag-take ng early dinner namin. So ayan, and I want to share this experience to you. So gusto namin kayo isama sa aming pagkain. Pero yung ibang food hindi pa na-serve. Dito pa lang yung mga food na na-serve nila. Kukunti lang kasi kailangan natin na magtipid. At yun, syempre kailangan sa buhay may asawa dapat yun, yung pagtitipid laging kasama yan. So yun, share namin sa inyo mamaya kapag yung mga food na na-order namin ay na-share na. Wala po siyang masasabi kasi ayun, kulang pa daw yung pagkain na order namin. Ano ba? Kulang pa rin yung order namin. So, yun. Share namin sa inyo mamaya. So, ayan, bye. Guys, see you later. So, ayan guys. So, lahat ng order namin ay nandito na sa table. So, ito lang yung kaya ng ating budget for this time. Ayan. Okay na ba yan sa'yo, May? Masaya ka na ba dyan? Kulang pa yan sa'yo. Mag-order pa tayo. So, yun, kain na kami guys. So, ayan. Kasama namin kayo sa yung pagkain. Try muna tayo. So, amen. Bless us all. Ayan, bon appetit guys. Guys, kung naligo ka ng Shakey's, try nyo to. Ito, sarap siya. Apple crumble pizza. Meron siyang ice cream sa ibabaw. Tsaka yung crust ng pizza is matamis. So, masarap siya guys. Kung mga food na lang muna yung tingnan ninyo. Kita yung gaano kalaki sumuto sa isi. Guys, cut mo na yung video para makain mo na kami privately. Okay, huwag kang galala. Titira namin kayo mamaya. Bye-bye. So ayan guys, ito na yung aming mga empty plates. Ayun, dahil napasarap yung aming kain dito sa ating kapitbahay na Shakey's. Kaya ito lang yung natira. Actually wala na siyang natira. Ayan. So, wala nang natira sa mga plato. So, dapat ganun talaga. Kapag tayo kumain, hindi tayo nag-iiwag na pagkain sa ating plato. Kasi mas maraming tao hindi nakakain. So, don't waste our foods. Kung meron mga leftover, syempre pwede natin siyang ilagay sa refrigerator kung nasa bahay kayo. Pero as much as possible, when you eat outside, dapat
maubos niyo siya kasi nakakapanghinayang siyang tingnan sa plato na hindi niyo kakalimutan. Katulad ni Mrs. Diba? Ubusin niya pa yan, natitirang yan. Ito, ubusin niya pa yan. Yung crust. Pero yung buto, sabi ko wag na. Kasi hindi na siya pwedeng kainin, di ba? Pero siya gusto niya pang kainin. Ito, sabi ko wag na. Kasi magbigay naman tayo sa mga hayop. Ayan guys, so thank you for joining us in our early dinner for today. So, see you later. Busog na kami, busog na busog. So, kakaalis lang namin guys sa Shakey's. So, titingin kami ng gamit daw sa bahay. Nandito pala kami sa... Saan ba itong lugar? Nandito pala kami sa Esop North. Saan ba dito? Kasi tinatamad na siyang maglaba. Nakita mo naman. Kasi zero daw ang kamay niya. So, kailangan daw talaga na may washing machine. So, hindi namin sa may yung appliance dito. Okay, hanapin muna namin yung home appliances. Mamaya na lang ulit guys. So, ayun nga guys, pauwi na kami. Pagkatapos namin makipag-meet up sa aming client. At the same time, early dinner. So, uwi na kami. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa little journey na to. Ayun, ingat-ingat guys kasi mukhang uulan.